Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng tinulang tuna or sinabawang tuna na may malunggay. At ito na po yung ating mga sangkap. Unang-una, meron po tayong yellowfin tuna. Tapos, sunod po itong ating malunggay. Gagamit din po tayo ng tanglad, sibuyas, luya, kamatis, tsaka itong ating siling haba. Maglalagay din po tayo ng dahon ng sibuyas. At syempre sa ating pampalasa, maglalagay po ako nitong seasoning mix at saka asin. At maglalagay din po tayo ng tubig para sa ating sabaw ng ating tinula. So yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon po ang una po nating gagawin ay magpapakulo po tayo ng tubig dito sa ating kawali. So yan, tatakpan ko po yan para kumulo tsaka natin ihalo yung ating mga iba pang mga sangkap. Once na kumukulo na po yung ating tubig ay pwede na po nating ilagay itong ating luya. Tsaka itong ating sibuyas. Pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay ng sibuyas. At syempre, sa aming mga Bisaya, hindi mawawala po pagka tinula ay maglalagay po kami ng tanglad. Sobrang sarap po niyan at saka healthy po sa katawan natin. Tapos, pwede ko na rin pong ilagay itong ating kamatis. Yan, isisimmer lang po natin yan ng mga ilang minuto. Tatakpan ko po muna para medyo maluto yung ating mga nilagay. Ngayon pong medyo naluto na po yung ating mga sangkap na nilagay kanina, pwede na po nating ilagay itong ating yellowfin tuna. Haluin lang po natin. Napaka-fresh po itong tuna na gamit natin ngayon. Sobrang sarap po ng sabaw nito kasi fresh po na tuna yung nabili natin. So ngayon, pwede ko na pong ilagay itong ating pampalasa na seasoning. Nasa sa inyo na po yan kung anong klaseng seasoning po yung gagamitin nyo para pantimpla. Tapos, maglalagay din po ako ng konting asin. Pwede rin po kayong maglagay ng paminta kung gusto nyo. Nasa sa inyo na po yan. So, ngayon, tatakpan ko po ulit para maluto po yung ating tuna. Ngayon pong luto na po yung ating isda, pwede na nating ilagay itong ating sili. So, itong sili na gamit ko, napapansin nyo na maliliit po kasi organic po to. Tanim lang po namin to sa aming bakuran. Ayan, lalagay na po natin. Medyo lulutuin lang po natin ng konti yung ating sili na nilagay. Napaka-masustansya po itong sabaw natin kasi yung mga sangkap na ginamit ko dito, lalong-lalo na itong tanglad, ay tanim lang din po namin. So, organic po talaga to. Ngayong medyo luto na po yung ating sili, pwede na nating ilagay itong ating dahon ng malunggay. Ayan, hihinaan ko na po yung ating apoy para yung ating dahon ng malunggay ay hindi ma-overcook. Mas masarap kasi pagka sa mga gulay, lalong-lalo na pagka mga dahon, mabilis lang po kasi yung maluto. Kaya, pwedeng hinaan nyo na ang yung apoy or patayin nyo na lang po. Kasi, maluluto din naman kaagad yan. Ang last po na ilalagay ko ay itong ating dahon ng sibuyas. Ayan. Ayan po, luto na po yung ating tinulang tuna or sinabawang tuna na may malunggay. Ayan, sobrang sarap po nito, lalong-lalo na pagka malamig na panahon. Ako, sobrang sarap po nitong higupin. Lalong-lalo na sa panahon ngayon na pandemic, mas masarap pagka ganito na mga ulam yung kinakain natin. Mas healthy po. Yan, patayin ko na yung ating stove para matikman at ma-serve na po natin.
Ayan na po ang ating tinulang tuna. Sana'y magustuhan nyo po itong ating recipe ngayong araw na to. Sana'y mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. And God bless po sa lahat. At maraming salamat po sa inyong panonood.